Ilan sa mga biktima ng sunog sa Dagupan City, pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kapitbahay. May ulat si Russell Simorio. Tanging yero at pader na lang ang natira sa bahay ni Gerald sa Barangay Pantal, Dagupan City matapos masunog. Naibenta niya sa halagang 700 pesos ang nasirang yero. Pero kahit nawala ng bahay, ipinagpapasalamat ni Gerald na nailigtas niya sa sunog ang 1 taong gulang na anak. Nasunog na lahat. Buat-buat ko. Wala na akong magagawa. Sunog na lahat. Lumabas kami. Dala-dala ko siya. Sakto, sunog na. So mabuti ng bahay ng masunugan. Emosyonal pa rin si Ginang Jovi hanggang ngayon. Wala raw silang naisalbang gamit dahil ilang minuto bago sumiklab ang sunog, isinugod nila sa ospital ang kanilang anak. Okay lang po yun, sir. Basta wala lang kami masaktan dito sa mga pamilya namin. Sana tulungan nyo kami na maayos lahat yung bahay namin. Kahit malit lang. Pansamantalang nanunuluyan sa mga kapitbahay ang mga biktima ng sunog. Nandun yung investigating team namin, sir. So we're gathering evidences, sir, na pwedeng subject for laboratory test para mas ma-determine natin, sir, kung ano po ba talaga yung origin ng fire natin. Tututukan ng BFP ngayong Fire Prevention Month ang mga fire-prone barangay tulad ng Barangay Pantal. Paalala ng BFP, iwasan ang octopus connection at laging i-check kung maayos ang electrical wiring sa bahay para iwas sunog. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.